Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. It's Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update na yung araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Agosto 29 hanggang 31, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Mukhang meron po tayong potential na bagyo at posibleng maging enteng na po ito. Pang-5 bagyo po, okay, sa napapasok sa Philippine Air Responsibility. At bago muna yan, tingnan natin ang latest GraphSat. Ito po ay sa araw na ito ng Huwebes hanggang bukas, Biyernes. Ang bagyong si Sanshan ay naglandfall na po kaninang umaga sa may bahagi po ng kanlurang Kyushu. At ito po ay mabilis na humihina. At ngayong oras nito, baka severe tropical storm na lamang. Okay? Na 100 o 110 kph ang lakas ng hangin niya. So most likely, may mga damages po yan dito. Dahil nung naglandfall siya, isa po siyang category 2 na typhoon. At dahil po sa paghihina niya, yung habagat ay humina na rin sa ating kapuluan. Concentrated na lamang po dito sa may West Philippine Sea, kasama po ang Palawan. May mga ilan-ilan na mga ulan lang na dumadaan sa may kanluran na Kabisayaan. Bicol, okay na rin ang panahon. At Mindanao, may mga thunderstorms pa rin inaasahan. Okay? At ito pong paghina ng habagat ay hihina na rin yung risk factor ng bagbaha at pagguho ng lupa from low to medium. So, yan po yung mga areas. Basahin na lang po ninyo dito, i-post niyo yung video para malaman niyo kung ano yung mga areas na yun. At dito po sa labas ng ating bansa, meron po tayong binabantayan na surface trough na aktibo. Nagkakaroon na po ng convection dito at bukas, posibleng maging ganap po itong isang low pressure area. At ito po ang binabantayan natin dahil po ang mga computer models, American at European model ay binabanggit na posibleng maging ganap na bagyo po ito pagpasok po o pagpatak ng Setyembre. Setyembre 1 o Setyembre 2, meron po tayong bagyo dito po sa Philippine Air Responsibility. So matagal na pong after more than a month na may nag-form dito. Mostly dito po, actually, more than a month dito sa may south of Japan. Multiple typhoons. Si Sanshan yung last. At ito naman po yung panibago. Although si Dindo sumingit dito. Okay. But ito yung medyo magbibigay po ng paghila sa habagat dito po sa ating kapuluan. Lalo na po wet phase po tayo ng Madden-Julian Oscillation. So mukhang marami pang ulan na posibleng dumating mula Setyembre hanggang Setyembre 1 hanggang Setyembre 17. Based yan sa mga computer models. At we will keep you updated sa mga susunod na araw. Na yung weekend, pag mag-develop ito, ay mag-i-issue po tayo ng daily updates sa YouTube at Facebook channels. At ito po yung latest sa fast animation mula sa University of Wisconsin. Nakikita ninyo yung mid-level circulation nitong posibleng magiging LPA. At mag-slow down po yan pagdating dito dahil yung steering factor ay medyo mabagal dito sa area na ito. At babangga po yan sa southwesterly wind flow dito sa area po ng East Philippine Sea. Okay? So, abangan po natin yan. Yung zoom in satellite animation, kitang-kita po natin may mga thunderstorms pa rin, mga localized. Hindi na po ito dala ng habagat. Mostly localized lang po ito sa may gitnang bahagi ng Hilaga at gitnang Luzon. Kasama po Metro Manila. Ang ibang bahagi po ng Kabikulan, okay na po ang panahon. Although may mga isolated thunderstorms sa ibang areas, pero lower ang chances. Dito rin sa Visayas, medyo okay na rin. Mindanao, may mga localized thunderstorms pa rin dahil sa konting hila ng habagat. Okay? At sa ating
wind at pressure forecast for the next 3 days hanggang sa next week. Ay papakita na natin dyan kung nasaan na yung potential na storm. So, i-forward natin sa Sabado. So, sa Sabado, yan po. Mukhang magiging low pressure system siya at maging aktibo na po siya dito. Kaya lang bukas po ng Biyernes, meron na po siyang circulation. Okay, so sa Sabado o Linggo, pwede na siya maging ganap na bagyo dito po sa may east of Bicol, roughly 500 or 600 kilometers away. So, yan po ang pinapakita ng European model at meron rin isa ditong shallow or weak LPA sa may east coast ng Vietnam. Pagdating ng Lunes, ito po ay aakyat. Yan ang good news sa Pilipinas. Aakyat po siya patungo sa Southern Islands of Japan. So, ang Philippine Air Responsibility ay banda dito. So, ang kanyang paggalaw ay mula dito ay tatahak po siyang paganyan. And then, gaganyan po siya. And then, lalabas ng bagya at tatahak po dito. Yan po ang ipapakita ng system na ito based sa forecast ng European model. Ang American model, hindi muna natin babanggitin. Medyo similar naman po yung tracking nila. Although, medyo magulo. Okay, huwag nating i-focus yan dahil alam natin ang American model pag more than 3 or 5 days magulo ng forecast nila, although ang European model mas magaling pagdating sa long range forecast. At sa Martes, aakyat po siya dito, magdo-north-northeast, magiging tropical storm. Ang problema po niya yung paghila ng habagat. So next week, Martes hanggang Friday next week, yan na naman po ang habagat sa ating kapuluan. Lalo na po sa Miyerkules, mukhang lalakas po ang habagat dito sa may Kanlurang Luzon, kasama po may Mimaropa at Kanluran, Kabisayaan. Okay, so yan po ang tropical storm na fino-forecast ng European model for next week, although ang probability niyan nasa 50-50. Okay, and then pwede pang magbago. So sa Thursday, ayan na po siya sa taas, sa labas ng power, pero bigla siya mag-west-northwest patungo sa Okinawa. So, next week hanggang Biyernes or Sabado, September 6 hanggang 7, ay patuloy pa rin ang epekto ng habagat dito sa kanluran bahagi po ng ating kapuluan dahil po nasa wet phase tayo ng Madden-Julian Oscillation. So, na-expect po natin itong mga formation, itong mga bagyo. Kaya yung ensemble forecast ng European model, yan po, pinapakita po na dito po ang posibleng tatahakin nitong potential na si Enteng. Okay? So, yan po ang mukhang itatrack niya simula September 1 hanggang September 7 or 8. At yung projection niyang iyan ay mag-trigger po ng habagat dito po sa ating kapuluan. So, mayroon naman po tayong habagat dito. Ito naman po yung ensemble ni Chanshan. Huwag na natin pansinin yan. At ito, mayroon pang isa sa middle latitudes. May mag-form na isang bagyo din. Although, wala po itong efekto sa ating kapuluan. Malayong-malayo po yan. So, ito po yung area of concern natin. Babantayin natin yan. Yung magiging soon-to-be Enteng kung mag-develop po siya. But ang European model, medyo for the past 3 days, talagang solid ang kanilang pag-develop nito. Although dito po sa west of Luzon, meron din posibleng may mag-form, although konti pa lang yung mga data ng ensemble. So, malalaman natin yan in the coming days. Okay, but ito yung medyo tumataas ang probability. So, we'll keep you updated ng weekend hanggang early next week. Kaya yung ulan natin for the next 3 days hanggang September 1, ay makita mo yung mga thunderstorms up to 50 millimeters total rain. Simula na yung araw na ito hanggang September 1. Mostly thunderstorms po ito. At dito rin po sa Luzon, kasama po ang Kabikulan, may Mimaropa, yan. May mga inaasahan po tayong thunderstorms. At ito na po ang sinasabing potential na LPA na posibleng mag-form dito sa area nito ng Philippine Sea. So that will be on September 1. So medyo mataas ang rain accumulation dito sa area nito because of that LPA. At sa wave forecast naman ay bukas, babawas po yung alon dito up to 2 meters. Samantala po dito sa may area po ng East Philippine Sea, bukas hanggang sa Sabado ay manatili pong 1 hanggang 1.5 ang metro
ang taas ng alon. Samantala sa may West Philippine Sea ay 1 hanggang 2 o 1.3 metro ang taas ng alon din. Mas maganda po dito sa may inland waters ng ating kapuluan, kalmado hanggang almost 1 metro ang taas ng alon. So suitable pa rin para tayong mangisda at mag-sea travel, yung mga mangisda na nanonood sa ating update. Kudos po sa inyo lahat. At yan po ang inaasahan po natin. Pwede po pong mag-fishing at mag-travel by sea, mga kababayan natin sa susunod na 3 araw. At sa ating Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center, valid po ito for the next 2 to 3 weeks, na kung saan yung ikatlong linggo ay highly uncertain pa po ito. So unahin natin yung week 2. Valid po ito September 4 to September 10. Mukhang 25, 50 to more than 65% ang probability po na may mag-form po na bagyo dito sa may taas ng ating kapuluan o dito sa may east ng Pilipinas. So yan po yung pinapakitang LPA na binanggit natin. While sa week 3, valid September 11 hanggang September 17. Same pa rin, walang pagbabago dahil po sa wet phase ng Madden Julian Oscillation ay patuloy pa rin ang mga formation ng mga tropical cyclones dito. Hopefully, hindi tamaan ng Pilipinas. So, we will keep you updated. Although, highly uncertain pa po itong probability na ito. But, medyo mataas pa rin. More than 65% sa may Philippine Sea. Either sa West Philippine Sea o sa East Philippine Sea. So, babalikan po natin yan, yung mga weather systems na yan, yung darating pong weekend sa Sabado, mag-i-issue tayo ng another update. Pag mag-develop po siya sa Linggo o sa Lunes, daily po ang ating YouTube at Facebook videos. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua magpapaalam. Pag-ingat po tayong lahat, #WeatherWiser. Maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.